What is up, bros? Good afternoon. Shit, ang init. How's it going, bros? This is your boy Borjkhalifa, isang motovlogger dito sa Tagbilaran City, Bohol. And today, papunta kami ng Loay, no? Sa Himontagon Hills, or also known as Morning Hills. Magka-camping kami doon. Kasama ko pala yung dalawa kong kapatid. At syempre may wifey, sila yung nasa harap. Si Fat yung naka-backride ni wifey. Dala namin is Honda Beat. Nag-arkila kami sa kasama ko sa Moto Club kay Bartz Abuyabor. Shout out to you, bro. At saka dala ko is yung Nmax. Backride ko si Janine, yung kapatid ko. So shout out nga pala sa may-ari ng Nmax, no. Salamat at pinahiram mo ako ng Nmax. Shout out to you, bro Jan. Actually, matagal na kaming nagplano ng wife ko na mag-camp. Kaso ang problema, wala kaming tent. Tapos ngayon, eto, nakita namin itong post kasi sa Facebook tungkol sa camping doon sa Loay, Himontagon Hills. Ginrab namin yung opportunity, no. Sila na kasi yung magpag-provide ng tent at saka yung higaan. Tingnan mo yung mga itsura namin, ang dami namin dala, oh. May neck pillow, saka yung bag, saka yung mga baon. Nga pala, no, this is the first time na maka-experience yung wife ko na mag-camp. Kasi nung nag-aaral pa siya, hindi siya pinapayagan ng nanay niya na mag-camping. Sa akin naman, I think the last time I experienced camping was on high school. Tagal-tagal na din. So this is so very exciting to both of us at saka sa mga kapatid ko. I think we need to gas up. Jay, magpag-gas at Jay, 1 bar na ko. Ato ra unahan. Yung campsite na to is kaka-open lang. Ay hindi, actually mag-open siya September 8. Now is, I think it's September 5 if I'm not mistaken, no? Ngayon, it's 2:31 PM. Makikita natin both sunset and sunrise bukas pag nagising na maaga. Jan, when ka nakalas experience camping, Jan? Huh? When ka nakalas experience of camping? 10 years ago. Si Janine pala, naka-experience ng camping 10 years ago. So this will be very exciting for all of us. Sana maganda yung panahon mamayang gabi para makapag stargazing. From here, Tagbilaran to Loay, I think it will be like 20 kilometers or I'm not sure, more or less. So hanap muna tayo ng gasoline station. We need to gas up. 150 lang ba? 150. Okay, salamat ba? Back on track. Let's go. Welcome to Himontagon Hills. Malapit lang naman siya from the city. Mabilis na takbo, siguro mga 20 minutes andito na kayo. So this place would be a good weekend getaway para sa pamilya at para sa mga barkada, no? Bawal pala daanan ng sasakyan dito eh. Buti nag-ano lang tayo, nagmotor lang tayo, no. Naririnig ko na yung kaldero. Naglagay kasi kami ng kaldero dun sa kaya ra na. Fat, naog sa Fat. Fat. Sige ra, kinay bato ganina. Okay ra to, ito kinay bato. Sige, go. Go. Ay lang hadlock sale, dili lagi ka ma-slide. Wait lang, Borj. Go YP. Wait lang, Borj. Diyan na view ari nga kuan, na view ari nga kanang view. View? Yes, sir.
Nice. Oh, di ba ang ganda ng ano, view? Solid. Ah. God! Ah! Ah! Mahog ko board! Wing panggunit. Fight lang, besh. Si Janine, nawakan yung hoodie ng jacket ko para ako nasasakal. Murag kanisel. Oh, dito na tayo. Wait, sila, kadali sel. Unas ako. Na-open na bay? Maghimanta yun. Andito na tayo mga bros. Dito tayo matutulog. So excited. Bro, Survive no? Okay na day? Buwang. Mayong udto boss. Nagpa-reserve me. Ug kuan? Tent? Murag manglayas. Wow, di ba? Nindot kayo ang view no? This is the view. Ah, ganda ng view na ba? Ulandre. Duha ka tent inyo ha? Yes. Duha ka tent, ma'am. May sarili pa tayong table mga bros. Gawin nyo ka? Of course, kanina pa. What's up mga bros? Dito na kami sa Gracia Veranda. Ganda ng view no? Solid. Sineset up pa yung tent namin sa caretaker ng lugar na to. Ito yung tent nila ano, nila Janine, saka dun sa amin sa kabila. So mamaya pagising natin, woke up like this. Maganda. Ito yung tent namin. Ito yung sa loob. Dito kami mamaya mag-grill. May tubig din, so may table. Sa amin din yung table, yung isa na yon. Yun po yung bed namin, yung ano tawag dyan, inflatable bed. So sa mga gusto na hindi mag-tent, meron din silang rooms dito. Pero iba yung rate. Sabi ng caretaker, sa taas daw makikita daw yung Panglao Island. So punta tayo doon. Yan yung mga motor namin oh. So shout out nga sa Bartz Motor Rentals at saka kay Jan Dagondon sa Nmax. Wow, mas maganda dito mga bros. Ayun, yung Panglao Island, yung sa malayo. Hindi ko alam kung makikita nyo sa video ko ah. So yan yung view namin ngayon hanggang bukas. Di ba ang ganda? So papunta kami sa loob. Lalagay namin yung mga drinks namin sa ref nila. So mo ni ang 1.5 per night na room. So nindot pod kay nindot po siya view. Kita po din mo ang view sa gawas. Okay, you have two choice, camp or this room. So yung prices pala ng tent nila is 500 per tent. So yung tent nila is good for 2. How you all doing, fans? Huh? Huh? What the hell? Alright, so pupunta kami dun sa taas. Sa pinakatuktok ng Himontagon Hills. Nilapas lagi. Yeah! Sibling goals! Army! Ako ni Burma sa Himontagon Hills. Asa man na? Woo!
Wala, magbagtas ta. Bagtas lang ta. Ano, what's wrong with the world? Magbaktas lang ta. Sige, parking na ito unahan. Bawal po papasukan ng motor yung Himontagon Hills, no? So maglalakad lang kami. From here, char. Charot! Ano masasabi mo sa ating bansa? Omsim! Exercise muna mga sisters. So itong lugar na to is sikat sa mga magwe-wedding, no? Kasi marami dito nagpi-prenup shots. Borahe! Ano tagi? Hi guys! Subscribe! Hello mga bros, if hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, paki-hit ng like, share at saka subscribe. Go! Go! Agay, gusti! Uy! Oh. Go! Mount Makiling, let's go! Ganda ng view dito. My day. Ikapoy na ka. Mabash tayo ng mga viewers natin. Samad lagi ka. Sa kuha na ganyan na itong kahoy. Here we are. Wow na wow. Hapon boss. So dito yung pinakatuktok ng Himontagon Hills, no? Ayun yung Panglao. Saka doon din yung Tagbilaran City. Shit. Para sa vlog. Buhay ali ba? Ano ko ba? Maganda dito kung meron kang drone. Kaso problema, wala akong drone eh. Sana may mag-sponsor sa atin, baka naman. Okay mga bros, babalik na kami dun sa camp kasi bibili pa ako ng uling. Nakalimutan kasi namin bumili ng uling eh. Mga bros, may nakita kami dito, no? Isang kababalaghan. What is this? Barbecue time. Hello guys! We cater online orders and free delivery within Tagbilaran City. So, gumagawa sila ng kebab. Vegetable kebab. Yes, kamot. So nagluto rin kami ng rice. May dala kaming butane. Okay, so bago dumilim, papatingin ko muna yung ano namin sa loob ng tent. So ito yung bed namin, good for 2. Dito kami matutulog mamaya sa tent nila Janine at Fatfat. Ito Vegetable kebab. made by Fatfat and Janine. Tingnan natin yung rice natin kung naluto na ba. Perfectly cooked. Hi guys, welcome to my vlog. How to grill barbecue. Okay, ito yung kebab namin. Vegetable kebab. Muntik. Dinner time. Meron kaming ring light, flash, electric fan, barbecue, shrimp, pork chop, kebab. Tsaka mamaya paiilawin natin tong ating bonfire, no? Para dito tayo mag marshmallow. Dili na ka mag-music. Hello doggy doggy. Ito na ang aming campfire.
Good morning mga bros. Time check, it's 5:22 in the morning. Try ko sanang mag sunrise na time lapse kaso medyo makulimlim yung langit. Maambon. Tingnan niyo. Hello, good morning. Welcome to my vlog. Fail yung ano natin sunrise na time lapse. Walang sun na lumabas. So right now we're cooking our breakfast. Ito Salt Bay Talongski 안녕하세요. Deplop Gaming 안녕 goodbye. 안녕하세요. Hi. Station. Ow! Wife is doing the cooking and I do the watching. Mga bro, lalong lumalala yung weather ngayon. Tingnan mo doon sa malayo, lakas ng ulan. Ako po, good luck sa amin. Lalakas na ata yung ulan, man. Breakfast time. This is our breakfast. Dito na kami sa loob kumain kasi umaambon eh. Na may tourist room. And barato kasi sa tourist. Lusog, tapos na kami mag-breakfast. So ngayon mag-empake na kami no kasi check out dito is 8 AM. May nakalimutan akong ipakita sa inyo mga bros. Meron pala silang ano dito no. Plantation ng mga dragon fruits. Kaya pala marami silang dragon fruit doon sa loob ng bahay. Alright, alis na kami. Okay mga bro, so pauwi na kami no. Salamat sa Gracia Veranda, sa accommodation at saka sa hospitality no. Feel na feel at home kami. At salamat din sa may-ari ng Gracia Veranda, kay Ma'am Grace Alcala. Shout out to you ma'am. That was a good experience mga bros. So, napakabait talaga yung mga staff ng Gracia Veranda no. Hospitable nila. Feel na feel at home tayo doon. Kung may kulang kami, pinoprovide nila. Like wala kaming mantika, wala kaming tong sa pagluluto, wala kaming uling, pinoprovide nila lahat no. So 5 stars doon sa Gracia Veranda. Okay mga bro, so I think dito ko na po tatapusin. Salamat po sa mga nanonood sa vlog ko. Sana nag-enjoy kayo. Like, share, subscribe, Borjkhalifa. At pakiclick na lang po ng notification bell button para ma-updated kayo if may bago akong video no. Respect to all. Kita-kita na lang sa daan. Ingat lahat. This is Borjkhalifa signing off. Ride safe and peace out baby.